Uy, unsa mo di ma'am? Pack na bang para hospital bag. Para ready na. Ito, may himo saks. Lalaki. Para ka VB na. Para kay baby. Yan po. Nagre-ready na po kami para sa hospital bag. Nadadalhin namin. Ayan po. Oh. Dami. Prepare na daan. Mga damit ni baby. Ayan. Merong first set. Nilagyan ko po ng mga label para madali na lang pong hanapin ni Mr. ba. Hindi ako marunong maghanap Bubunutin na niya. lang niya. Bubunutin. Ayan. Kompleto po yan. Kasi hindi namin alam ba kung ilang araw kami doon sa hospital. So, mayroong mas, Ready ano, na namin. sa nina ni baby na mo. Oh, ito. Wow. Nya, na, tiwasan nyo. Ano? Kain muna tayo. Mayroong nagpadala sa atin ng pag-snacks. Wow! Wow. Sige, Pwede na po ito gutom pang... na. Gutom ng buntis. Mga wala ka. Ano ta sa saks? Oh. Yan. Tarong gabi. Saan mo na Yan ang pagbutanga, ano? assistant, oh. Little assistant. Excited na lumabas yung kapatid niya. Naayusin mo. Yan, pakita mo. Nilagyan ko din yan ng label. Yan. Tara, kain muna tayo. Tayo. Ito yung pinadala mga studio ng Dim Sum Corner. Grabe, ang dami nito. Tingnan natin anong laman ito. Unang-una, mayroong steam siopaw. Wow, ang ganda ng lagayan ah. Hindot mo. Basket. Oh, tsaka mayroong ano siya? Steam siomay. Adlak, kadagdakan ba ni ma? Good for 30 days man siguro na natin kauno. Grabe, ang dami ah. Ito siomay din pa to. Ang init pa. Tsaka mayroon silang java rice. Tsaka ano? Fried rice. Tsaka ito naman yung mo ni siyang kuhan mo. Sauce oh. Wala kadaghan na ni mang. Sausawan nila. So ito sausawan din. Tsaka ito naman is siomay pa din. Bago tayo mag-start kumain mga studio, gusto ko lang magpasalamat sa owner ng Dim Sum Corner, si Sir Jason Lasola sa papadala ng sobrang dami-daming pagkain po. Kaya prepare natin to para ating tikman. Lami anak bi. Na. Supo no? Oh. Tilawsa. Paboritong siomay. Hindi na po ang mga foods, mga ka-studio. Pray po muna kami. Bless us, O Lord, and this day gives which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Thank you, Lord. So once again mga ka-studio, ang padala po nito, Dim Sum Corner. So ito po yung FB page nila. Message nyo lang po. Meron po silang mga franchise kung gusto nyo pong mag-franchise. Dito sa Cebu po, nasa 65 outlets na po sila. Ang dami na no? Wow, ang dami po. Congratulations po Sir Jason Lasola. And thank you so much, sir, sa mga foods. Ang dami nito sir. So tara, Kainan na kain po. na po tayo. Ako yung una ko ha. Tilawan na nila mo ha kay tinagahan na ni. Buyag. So, parang isang simana ni namong kaunon. 1 week po namin to kakainin. Ang dami. Tikman natin itong kuhan. Yan o. Yun, ito po yung kuan. Mga 10 muna. Ay. Hulog. Yan, 10. Unang Kain pa kagat. tayo. Nami, oy, yung sumay ba? Supplier din pala sila ng mga sumay sa mga malalaking mga restaurant. Kahit walang sauce mo, masarap rin. Masarap eh. Hindi lang po siomay at siopaw yung products nila.
Meron din po silang dumplings at saka lumpiang Shanghai. Mukhang may tao sa labas na. Yung ano? Kasi kumakahol yung aso namin. Kami ay busog kita ni. Wala silang dumpling ngayon na napadala, no? At saka lumpiang Shanghai. Wala. Akala ko pa itong dim sum corner ba, wala silang rice? Meron ba na? Akala ko din eh. Meron kasi outlet dito sa Cordova ba? Tapos minsan, pinapakain ko si Sax ng siomay. Parang lanlanon na ba? Yan, 10 na. Ano man, tilawan eh. Dito ako? Diyan ka, pakihal mo ng kurma. Ah. Kunti lang sa akin. Kasi titikman ko din itong siopaw. Kani siya. Yan, 10 ulit. Kalas din ako pagkaon na no. Ako may kaon no. 6, 8. Pwede po kayong pumili mga kastudyo ha. Meron din po silang fried. Ito kasi is steamed ito. Hindi mo gano'n. Kita man ako, saka mga. Yan po yung ano nila. First time ko na kaon ng kuhan mo ba? Dimsum. Bago lang kasi dito sa kuhan. Kayo yung laging kumakain ng dimsum. Kasi habang naglalakad sila ni Sag dyan sa labas, mayroong outlet dyan, nag-order talaga Sag ng siomay. Pag inugutom ka. Parang food to go ito ni Sax. Pagdaan, mayroong dimsum corner, order agad Sag. Ma, siomay. Mahilig talaga sa siomay. Siomay pa. Tapos, pagkatapos niyang kumain, ice cream naman. Cornito. Sila kasi mahilig sa sweets. Ako hindi. Mahilig ako sa karne. Do karne is protein, mas kuhan pa yun, nakakatakot pa yung sweets kaysa doon sa protein. Pero, ako, limit lang kasi buntis ako. Pero pag hindi, malakas talaga ako sa sweets. Mga desserts, gano'n. Ako hindi ako mahilig sa mga dessert eh. Siguro wala tayong mukbang na dessert, no? Kaya mahilig akong gumawa ng dessert. Hindi ako mahilig magluto talaga ng ulam. Pag mga salad, paborito niya yan. Macaroni salad. Pag mga snacks, ganito yung gusto nila, mga siomay. Hibig ito yung siomay ba, no? Tapos pamaris mo, puso or ganito, java rice. Good na good yan. Pwede din kuan, walay pares na rice or puso ba? Pang snacks lang. Once again, maraming salamat, Dimsum Corner. Dito sa malapit sa atin man, di ba mayroon din sa Dalawa yung brand. malapit sa school, di ba? Ang daming tao kumakain no? Mga student po, mga college ba? Doon nagtatambay. Makain ng siomay. Nasupaw. Ito may siupaw. Wala bang kuhan yung siupaw nila? Baka nakalimutan yung ketchup. Aha. Next time na lang. Oh. Baka meron silang ketchup talaga, di ba? Meron yan. For Ito yung siupaw. First time ko kasi makain ng dimsum. Kasi super okay naman yung kuhan nila. Mga pagkain ba, masarap siya ba. Kuhan siya, sobrang meaty ba nung siomay nila. Buong buo ba no?
Mm-mm. Mm. Ako din, first time Sarap ko to siya, mayroong kuhan din. nakakain ng siopaw nila. Siomay lang yung natikman ko. Mm. Okay din man, parang yung lasa niya karang mga siopaw sa 7-Eleven na malaki. Mm. Yung mga bestsellers sa 7-Eleven, mga malaking siopaw. Ito lang, maliit siya ba para siguro pangmasa yung presyo. Tapos, kuan lang. Mm. Wala siyang kuan. Wala lang siyang sauce, di ba? Parang 7-Eleven, di ba? Na? Ang kulang lang nito is yung boiled egg. Mm. Parang na talaga siyang kuan. Sarap siya. Nga, no? Masarap yung lagyan ng ketchup. Mm. Kaso wala din kaming ketchup. Wala din kami ketchup. Ketchup lang kami kapag merong okasyon ba. Mm. Pero hindi agad ito maubos eh. Sobrang dami. Baka makabili pa tayo ng ketchup. Pero hindi ito masisira mga studio. Yan yung kagandahan sa siomay ba, no? Medyo manghang yung kuwan na no. Oo, itong sauce. Mm. Pero kayang-kaya naman po. Mm. May anghang konti ba? Water. Ay, ilisan mo bugnaw sa mo. Si Sax pala, hindi namin kasali dito, umupo, kumain. Nagkuha lang siya ng siomay. Kasi hindi siya kumakain ng rice na merong kuan ba. Mm. Yung plain lang talaga kinakain niya. Tapos ito din, hindi din siya kumakain ng siopaw. Makain lang ka, talaga. konti lang. Ng siopaw. Hindi man. Walang ketchup. Walang ketchup. Yan, 20 na na. Ang dami. 20 na yung nakain mo pang. Tapos sa akin parang 10 siguro. Tapos ang dami pa, oh. Binta na natin sa labas. Hindi, madami kami mga studio. Meron kami mga pamilya dito ba. So yung mga tira-tira namin, pinamigay namin yan. Yung minsan, nagtitira din kami para sa sarili namin na kainin mamaya, bukas. Snacks ba? Ayan, so na po yung lunch namin. Maraming salamat, Dimsum Corner. And of course po sa may-ari, Sir Jason Lasola. Opo, and maraming family salamat, po. sir. Oh. Maraming salamat po. So, nabusog po kami dito. Masarap po yung pagkain nila talaga. Kasi, kita nyo naman, 65 outlets or branches dito sa within Cebu. Ang dami na yan. So, hindi approve sa ibang mga owners, hindi sila magpa-franchise, di ba? So, pangmasa lang din yung mga presyuhan ng mga studio, kaya ayos na ayos po. Yes po. So, hanggang dito lang po kami, hanggang sa sunod po ng mga food vlogs sa Bisaya Studio Family. Maraming salamat po. Bye-bye.